Ng Timor-Leste. Ako si Cathy San Gabriel, nag-uulat live mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Ngayong araw po ay makakasama natin dito sa Palasyo si Prime Minister kay Rala Xanana Gusmao ng Democratic Republic of Timor-Leste para sa formal na pagtanggap sa kanya ng Pangulong Benigno S. Aquino III. Narito po ang punong ministro sa loob ng 5 araw para mas palaguin pa ang diplomatic relations sa pagitan ng Timor-Leste at ng Pilipinas at para na rin paunlakan ang imbitasyon sa kanya ng Pangulo. Kahapon ng gabi po ay lumapag ang eroplano ni Prime Minister Gusmao sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 pasado alas 11. Agad siyang tumuloy sa kanyang hotel sa Pasay City. Siya po ay sinalubong ni Department of Agriculture Secretary Proceso Alcala at Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. At inaasahan nga po na sa linggo ay aalis na mula dito sa bansa ang Prime Minister ng Timor-Leste matapos ang ilang mga pagpupulong, kasama na nga dito ang pakikipagpulong niya kay Pangulong Aquino at maging sa iba pang mga negosyante para makahikayat ng mga investors sa Timor-Leste at ilang speaking engagements. Bago rito sa palasyo, siya ay manggagaling sa monumento ng ating pambansang bayani sa Rizal Park para sa pag-aalay ng bulaklak. Isa po itong tradisyon na ginagawa ng bawat pinuno o kinatawan ng ibang bansa sa Pilipinas. Mamaya rin ay sa pagdating ni Prime Minister Gusmao dito sa compound ng Malacanang ay gagawaran siya ng arrival honors ng mga miyembro ng Presidential Security Group. Bahagi rin ng tradisyon ang pagpirma ng punong ministro sa Palace Guest Book na siyang magiging tanda na siya ay nakarating dito. Pagkatapos dito ay magtutuloy siya sa music room ng palasyo para sa isang courtesy call kay Pangulong Aquino. Agad itong susundan ng expanded bilateral meeting sa Aguinaldo Room kung saan pag-uusapan nila ang mga sektor na maaaring pagkasunduan ng dalawang bansa tulad ng edukasyon, trade and investment, infrastruktura at defense. Makakasama nilang ilan pang miyembro ng gabinete ng Pilipinas at maging ang delegasyon ng Timor-Leste. Nakatakda ring ibigay ngayon ni Prime Minister Gusmao kay Pangulong Aquino ang kanyang donasyon sa mga nasalanta ng Bagyong Pablo noong nakaraang taon na nagkakahalaga ng $750,000. Samantala, pagkatapos ng expanded bilateral meeting, ang mga pinuno ay pupunta sa reception hall para saksihan ang pagpirma ng kanya-kanyang representative ng dalawang bansa sa mga sumusunod na kasunduan o Memorandum of Understanding. Una rito ay ang Memorandum of Understanding on Policy Consultation sa pagitan ng Ministry of Foreign Affairs and Cooperation ng Timor-Leste at ng Department of Foreign Affairs ng Pilipinas. Ilan sa mga pipirma dito ay si Minister Jose Luis Gutierrez ng Ministry for Foreign Affairs and Cooperation ng Timor-Leste at si Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Isa rin sa mga pipirmahan ay ang Memorandum of Understanding on Teacher Training sa pagitan ng Ministry of Education ng Timor-Leste at ng Philippine Normal University. Pipirma rito sa MOU sina Minister Bendito dos Santos Freitas ng Minister of Education ng Democratic Republic ng Timor-Leste at si CHED Chairperson Patricia Licuanan. Ang ikatlo namang Memorandum of Understanding na lalagdaan ng dalawang bansa ay ang Understanding on Public Works in Areas of Infrastructure Planning, Quality Control and Maintenance sa pagitan ng Ministry ng Public Works ng Timor-Leste at ng Department of Public Works and Highways. Pipirma dito si Minister Francisco de Sousa ng Ministry of Foreign Works ng Timor-Leste at DPWH Secretary Rogelio Singson. Inaantabayan na po dito sa Palace Grounds ang pagdating ng Prime Minister ng Timor-Leste. Narito na rin po
ang Pangulong Aquino para salubungin siya sa kanyang official na pagbisita dito sa ating bansa. 5 araw po magtatagal dito ang Prime Minister Gusmao ng Timor-Leste. Aalis po siya sa Linggo matapos ang pakikipagpulong sa Pangulo at iba pang mga speaking engagements at meetings dito po sa ating bansa. Inaasahan nga po na pagtitibay ng pagbisitang ito ni Prime Minister Gusmao ang diplomatic relations sa pagitan ng ating bansa at ng Timor-Leste. Paunlakan ng Pangulong Benigno Aquino at Prime Minister kay Rala Xanana Gusmao ang mga miyembro ng foreign at local media sa pamamagitan ng pagbibigay ng joint press statement pagkatapos ng signing of agreements. Sakto namang matatapos ang mga aktibidad na ito ng mga bandang tanghali ngayong araw, kaya naman naghanda si Pangulong Aquino ng isang masarap na pananghalian para kay Prime Minister Gusmao sa Rizal Hall. Matapos ang kanyang pangalawang araw sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang private dinner meeting kasamang ilang potential Philippine investors na pwedeng mamuhunan sa Timor-Leste. Sa pangatlong araw ni Prime Minister Gusmao sa Pilipinas, makikilala niya ang ilang Timorese students na sa kanyang lecture sa University of the Philippines Diliman College of Law. Ang speaking engagement na ito ay magsisilbing pagkakataon para na rin makaengganyo siya ng mga Filipino investors. Ang kanyang presentation ay pinamagatang Peace and Reconciliation, the Timor-Leste Experience, at paunlakan din siya ng pananghalian ni UP President Dr. Alfredo Pascual. Mula po, manggagaling po patungo dito sa palasyo ang Prime Minister ng Timor-Leste sa Rizal Park. Gaya nga po ng aking nabanggit kanina, matapos ang isang wreath-laying, siya po ay sinalubong ni Manila Mayor Fred Lim. Matapos itong speaking engagement ni Gusmao sa UP Diliman ay susundan naman ito ng pagbisita ng punong ministro sa East La Mesa Water Treatment Plant sa Novaliches, Quezon City at sa Medical City sa Ortigas. Sa gabi siya ay mamamasyal at maglilibot sa Casa Manila sa Intramuros. Sa susunod na araw ay patungong norte naman ang Timor-Leste leader dahil nakatakda siyang bumisita sa Subic Bay Metropolitan Authority at makipagpulong sa mga opisyal ng SBMA. Habang nasa Zambales ay manananghalian din siya kasama ang Philippine Timor-Leste Business Council. Sandali siyang dadaan sa Florida Blanca Interchange, SCTEX, bago mag-tour sa Clark International Airport. Sunod-sunod na courtesy calls naman ang pupuno sa umaga ng huling araw ni Prime Minister Gusmao dito sa Pilipinas. Bibisitahin siya ni Foreign Speaker of the House o ni former Speaker of the House, Jose de Venecia, at former President and Mayor-elect ng City of Maynila, Joseph Estrada. Bago siya makipagsalo-salo sa Timorese community ay makakapanayam ng ating kasamang PTV anchor na si Miss Veronica Baluyot Jimenez, si Prime Minister Gusmao sa isang media interview. Lilipad pabalik ng bansang Timor-Leste si Prime Minister Gusmao bandang alas 8 ng gabi sa Linggo. At narito na po nakikita natin ang pagdating dito sa Palasyo ng Malacanang ng kanyang sasakyan. Lulan po ang Prime Minister Gusmao ng Timor-Leste na narito po sa ating bansa para sa 5 araw na pagbisita. Ito po ay bahagi ng kanyang pagbisita rin sa iba't ibang bansa sa ASEAN. At ito nga po, sinalubong na siya ni Pangulong Aquino at handa na siyang gawaran ng arrival honors dito sa Malacanang mula naman sa Presidential Security Group. Kauna-unahang pagbisitang ito ng Prime Minister sa Pilipinas ay bahagi nga ng kanyang ASEAN countries tour. Layunin niyang mas patibayin pa ang pakikipag-ugnayan ng kanyang bansa sa iba pang mga karatig na nasyon sa Southeast Asia. Nauna niyang binisita ang Thailand noong April at Singapore naman noong nakaraang buwan. Panoorin po natin ang arrival honors para kay Timor-Leste Prime Minister Gusmao. Xanana, tanghal.
Excellencies, the honor guard is now ready for inspection. Tanghal! Ta! Tinono, tanghal. Baba, ta. Anda dala. Please. Baba! Ta! Inyo pa rin pong napapanood ang live coverage ng telebisyon ng bayan sa official visit ng Prime Minister ng Timor-Leste na si His Excellency kay Rala Xanana Gusmao. Kami po ay napapanood live mula dito sa Palasyo ng Malacanang kung saan tinawagan po ng arrival honors ang bumibisitang Prime Minister. Siya po ngayon ay sinasalubong ng mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Aquino, kasama na rin po ang mga delegasyon ng Timor-Leste. Matapos po itong arrival honors na iginawad sa bumibisitang Prime Minister ng Timor-Leste ay susunod na po ang signing ng guest book. Ito po ay isang tradisyon sa mga bumibisitang pinuno ng iba't ibang bansa dito sa Pilipinas. Ito po ay bahagi ng pagbisita ng Prime Minister ng Timor-Leste sa iba't ibang mga bansa na miyembro ng ASEAN. Kamakailan po ay binisita na rin ng Prime Minister ang mga bansang Singapore at Thailand. Ang pagbisitang ito ng Prime Minister ng Timor-Leste na si Prime Minister Gusmao ay bilang tugon sa pag-imbita sa kanya ng Pangulong Aquino na bumisita dito sa ating bansa. Ito po ang kauna-unahang official visit ng Prime Minister ng Timor-Leste dito sa Pilipinas. Matapos ang signing ng guest book ay magkakaroon po ng courtesy call ang pinuno ng Timor-Leste sa Pangulo. Kasama rin po dito sa courtesy call ay mula sa Philippine side ang ilan sa mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Aquino, si DFA Secretary Albert Del Rosario, DTI Secretary Gregory Domingo, Philippine Ambassador to Timor-Leste Maria Eileen Bugarin. Sa Timor-Leste side, kasama rin naman po sa courtesy call ni Prime Minister kay Rala Xanana Gusmao, si Minister Jose Luis Gutierrez mula sa Ministry of State and Foreign Affairs and Cooperation, Minister Antonio da Consecao mula sa Ministry of Commerce, Industry and Environment, and His Excellency Juvencio de Jesus Martins, Timorese Ambassador
to the Philippines. Nakatakdang ibigay din sa pagbisitang ito ni Prime Minister Gusmao sa Pangulo ang kanyang donasyon sa mga nasalanta ng Bagyong Pablo noong nakaraang taon. Ang donasyon na ito ng Timor-Leste ay nagkakahalaga ng $750,000 US. Matapos ang expanded bilateral meeting, ang pinuno ng dalawang bansa ay pupunta sa reception hall para saksihan ang pagpirma ng kanyang representante ng ilan sa mga kasunduan, kabilang na dito ang kasunduan sa foreign policy, ang exchange ng impormasyon patungkol sa edukasyon, at kasunduan din sa public works. Matapos ang signing ng mga MOU ay magkakaroon ng joint o magbibigay ng joint press statement ang dalawang leader ng bansa sa harap ng mga miyembro ng media. Limang araw pong mananatili ang Prime Minister Gusmao, ang Prime Minister ng Timor-Leste dito sa ating bansa. Matapos ito ay lilipad na siya pabalik sa Timor-Leste. Makikita po natin na sinasalubong ng ilan sa mga miyembro ng gabinete ang pinuno ng Timor-Leste. Matapos ang okasyong ito ay magbibigay din ng state luncheon ang Malacanang para sa bumibisitang leader ng Timor-Leste. Ilan sa mga dadaluhan na aktibidad ng Prime Minister ng Timor-Leste dito sa ating bansa ay ang speaking engagement sa UP College of Law at maging ang pagbisita po sa SBMA. At kanina po ay bago tumungo dito sa palasyo, ang si Prime Minister Gusmao ay nagkaroon po ng wreath-laying ceremony sa Rizal Park sa Maynila. Ito po ay ginagawa ng mga bumibisitang leader ng mga bansa dito po sa atin. Ito po ay tradisyon na. Siya po ay sa sinalubong. Kasama po niya si Manila Mayor Alfredo Lim. Ito po ay bilang pagkilala sa pambansang bayani natin na si Dr. Jose Rizal. Kasama rin sa sumalubong sa kanya sa wreath-laying ceremony si Agriculture Secretary Proceso Alcala. At kayan po ay napapanood nyo ang video na kuha lang po kanina lamang bago tumuloy dito sa Malacanang ang Prime Minister ng Timor-Leste. At sa ngayon po ay nagkakaroon na nga ng courtesy call dito sa Palasyo ng Malacanang. Ito pa rin po ang live coverage ng Telebisyon ng Bayan ng official visit dito sa ating bansa ng Prime Minister ng Democratic Republic of Timor-Leste, His Excellency Rala Xanana Gusmao. Inaasahan na ang pagbisitang ito ni Gusmao ay magpapatibay pa ng gusto sa diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at ng Timor-Leste. Magkakaroon din po ng exchange of information patungkol sa mga programa sa edukasyon at maging ilang mga kasunduan pagdating naman po sa public works. Maya-maya po ay magbabalik po ako mula dito sa Malacanang para ihatid pa rin po sa inyo ang iba pang detalye ng official visit ni Prime Minister Gusmao dito sa Pilipinas. I now turn you over to studio.